Ang malalaking kaganapan ng Patisir World Tournament ay kasalukuyang nasa kaganapan, habang may mga manunood at iba pang mga kusiniro na nanunood na may pagkamangha habang ginagawang perpekto ng pangunahing tauhan na kilala bilang ang piniling patisir ang mga huling patakaran sa kanyang pagsusumite. Lahat ay tiyak na siya ang magwawagi sa unang pwesto at pareho silang may mga salubin dahil ito'y nangangahulugan na nagtagumpay na rin siya sa kanyang pangarap noong kabataan. Habang inilalatag ang mga gawaing magpapakita, ang gawa ng piniling isa ay bumagsak sa kanya ng malubha, sugatang-sugat ang paborito habang umaagos ang pulat-putik na tanda ng buhay mula sa kanyang katawan. Iniisip niya kung paano niya sana ginamit ang kanyang kasanayan upang lumikha ng isang lupain ng mga matamis at puno siya ng panghihinayang habang unti-unting nawawala ang kanyang malay. Nang ang isang Diyos ay nagsalita sa kanya na nagsasabing bibigyan siya nito ng isa pang pagkakataon na mabuhay, isang malakas na liwanag ang sumiklab habang ipinahayag niya na ang kanyang bagong pangalan ay Pastry Mill Mortem. Natagpuan niya ang kanyang sarili sa isang bagong mundo bilang sanggol na hawak-hawak ng kanyang mga magulang na may buong ganita ng kanyang nakaraang buhay. Siyam na taon na ang lumipas mula ng muling mabuhay siya at si Pastry ay sumasa ilalim sa ilang pagsasanay sa paggamit ng espada mula sa kanyang ama na si Casserole, na naging isang bayaning militar at unang Susan Lord ng lupain na ito sa kasaysayan. Ipinapakita ng kasaysayan kung paano niya pinatubuan ng tuyong lupain at ginawang mataba ito sa tulong ng kanyang kasalukuyang mga tauhan. Habang naglalaban sa pamamagitan ng mga espada, nagbibigay ng mga tips ang kanyang ama para mapabuti ang kanyang kasanayan sa paggamit ng espada, ngunit ang batang si Pastry ay abala sa kanyang mga pangarap na gawing matamis kahit na ang kanilang lupain ay hindi makapagtanim ng asukal siya'y napabiling sa kanyang iniisip ng haba rin siya ng kanyang ama. Habang nagpapagaling si Pastry, sumasalubong sa kanila si Fee, ang pangunahing tagapag-alaga. Tinapos ni Casserole ang sesyon dahil may balita si Folly para sa kanyang amo. Pinili ni Casserole na simulan ang magandang balita at ibinalita sa kanilang magkakaroon ng malaking ani mula sa kanilang mga taniman ng beans at itinampok na ito'y dahil kay Pastry na ginamit ang kaalaman mula sa kanyang nakaraang buhay. Sinabi ng batang si Pastry sa kanila na ang paglalagay ng apog sa lupa ay nagpapabuti sa ani ng tanim. Siya'y tuwang-tuwa na narinig na gumana ito at nagsimulang mag-usap mag-isa tungkol sa iba't ibang bagay na magagawa niya sa mga beans. Tiningnan siya ng kanyang ama na nagtataka at interesadong malaman kung paano alam ng kanyang anak ang mga bagay na ito. Simple lang na ipinaliwanag ni Pastry na ito'y mga malikmata lamang pumuri ang mga matatanda sa kanyang mga ideyang likha ng imahinasyon at kung paano ito nakatulong sa kanilang mga gawain. Parang siya'y isang anino lord, sabi nila. Ngunit ibinalik ni Casserole ang usapan sa negosyo at tinanong si Folly tungkol sa masamang balita. Iniulat ng tagapag-alaga na nabigo ang mga pagsisikap ng ibang bansa na puksain ang mga bandido at isang unit ang papalapit sa kanilang pamayanan. Nakatitiyak si Pastry na hindi niya papayagan ng mga kriminal na ito na Sir on ang kanilang mga taniman dahil kailangan niya ang mga ito upang makagawa ng mga matamis. Ayon sa mga ulat, malamang na dumating sila sa loob ng dalawang buwan. Nadarama ni Fuel na ang kanilang pinakamagandang pagkakataon ay ang pagtitipon ng mga mamamayan at ang pagsalakay laban sa mga ito sa pamamagitan ng isang makapangyarihang open siba nais nilang manatili at humiling ng tulong mula kay Count Reddys ngunit magiging atubiling tumulong siya dahil nabigo na siyang labanan sila dati kung magtatagumpay si Castrol laban sa mga bandido magiging mukhang hindi karapat-dapat si Count na pamunuan sila kaya't mas gusto niyang magtagumpay ang mga bandido upang si Margaret ng Hub Eric ang humarap sa gusot para sa kanila nakikita ni Fuel na tinitingnan ni Pastry ang sitwasyon at napapansin niyang may malaking potensyal na maging tagapagmana ng kanyang ama ang batang si Pastry hindi papayagang ang mabaliwala ni Pastry ang anumang hadlang sa kanyang pangarap na lumikha ng isang lupain ng mga matamis. Sinasabi ni Fanny kay Casserole na sigurado siyang si Pastry ang magiging kanilang huling baraha sa pagsubok na ito. Ang amo ay hindi naglakas loob na tuksuhin ang mga instikto ng kanyang pangunahing tagapag-alaga sapagkat ito ay palaging tama. Iniisip niya na malamang na nagpapahiwatig si Talia na dapat nilang ipagdaan si Pastry sa seremonya ng pagpapahayag ng kabanalan. Ipinapalam ni Casserole sa kanyang asawa at anak na babae ang kanyang plano na ipagdaan si Pastry sa pagsubok. Nagaalala ang ina para sa kanyang anak ngunit ipinunto ng Lord na ang kanilang anak ay matalino at nangunguna sa kanyang grupo sa paggamit ng espada. Napagpasyahan niyang tanggapin ang desisyon matapos marinig ang paliwanag. Umaasa si Agnes na magkakaroon pa siya ng mas maraming panahon kasama ang kanyang anak bilang isang bata ngunit pinahinuhod siya ni Casserole upang ipaalam na sila'y maglalakbay tatlong araw mula ngayon dahil sa kanilang maikli lamang na orasang bintana. Hinatak si Pastry ng kanyang ina at kapatid sa loob ng isang kwarto at dinala ang kanilang huling mga sandali ng pagsuot suso sa kanya. Dumating ang araw ng kanilang pag-alis at pagod na pagod si Pastry, tanging ito lamang ang kanyang sagot ng tanungin kung paano ang tatlong araw na kaluguran bago sila umalis. Nagpaalam ang kanyang ina at mga kapatid ng tanging sila lamang ang naruroon, kasama ang kanyang mga kaibigan na sina Marco, Rolo, at Lominito. Tumawag sa kanya ang kanyang ama at ginamit niya ang kanyang mahika ng teleportasyon upang dalhin sila sa lungsod kabisera. Labis na namangha ang lahat sa nayon sa mahika sa kanilang pagdating. Hindi mapigilan ni Pastry ang kanyang tuwa dahil ito ang pinakamaraming tao na kanyang nakita sa isang tanging lugar simula pa noong siya'y muling mabuhay. Siya'y naabala rin sa iba't ibang mga bagay na makikita sa palengke at hindi niya ito mapigilan. Nang makakita siya ng asukal na pula at mga prutas, sa lahat ng ito na nasa kanyang harap, maari na niyang gawin ang kanyang pangarap na magkaroon ng matamis na kalakaran. Ipinaasa ng kanyang ama na kung makakaya niyang pumasa sa seremonya ng pagpapahayag ng kabanalan, bibilhin niya ang anuman na naisin niya. Nakakita siya ng mga mansanas at ipinaalam ng kanyang ama na medyo maasim ang mga ito, kaya't nag-isip na siya ng iba't ibang putahe na maaring gawin dito. Ipinabatid niya sa kanyang ama na nais niyang magtanim nito sa kanilang lupa. Impresado ang kanyang ama at iniisip na magiging kayamanan at malakas ang lupain dahil dito, ngunit ang bata ay iniisip ang kanyang mga dessert na nais gawin. Patuloy silang pumunta patungo sa simbahan kung saan sila sinalubong ng isang pari. Nagulat ang pari ng marinig na dinala ni Casserole ang kanyang batang anak ng sobrang maaga para sa seremonya ng pagpapahayag ng kabanalan. Ipinahayag na ito'y isang mas mataas na bersyon ng seremonya kung saan ibinibigay sa isa ang kakayahan na gamitin ng mahika kung sila ay may kakayahan. Sinusukat rin ang dami ng mahika ng isang tao. Ang kapatid ni Pastry ay hindi sapat na mahika kaya't hindi niya nagawa ang mas mataas na pagsubok. Sa gitna ng lahat, si Pastry ay handa na para sa seremonya habang siya ay kinakabitan at isinusuot ang matanya. niya. Ipinapainom siya ng pari ng isang likido bago siya iwan sa silid sa loob ng ilang oras. Si Pastry ay hindi makakakita o makakarinig ng anuman, ang mahika ay isang dakilang kapangyarihan na nakatago sa loob ng isang tao, at ang pagharap dito at pagtitiis nito ng mag-isa ay ang tanging paraan upang ito'y lumabas. Isang araw at kalahating nagdaan at si Pastry ay nasa loob pa rin ng silid. Nagaalala ang kanyang ama sa kanyang kalusugan ngunit ipinaabot ng pari na hindi sila makakapagpalabas sa kanya hanggat hindi humuhupa ang liwanag mula sa kagamitan sa labas. Binalaan niya na nakakamangha na hindi pa dumating ang tamang sandali, kaya't ito'y nagpapaisip kung gaano kalakas ang kapangyarihan na tago sa loob ng batang ito. Samantala, abala si Pastry sa pag-iisip at pagkakaroon ng mga pangitain tungkol sa mga matamis at kung paano niya nais punuin ang mundo ng mga ito. Nagtapos ang kanyang mga pangitain nang biglang umagos ang mahika sa kanyang katawan, at siya'y bumalik sa kanyang kamalayan na kasama ang kanyang ama na sumusulyap sa kanya. Nagpapatuloy ang pari sa susunod na yugto ng seremonya binabasa niya ang isang kasulatan na dapat sana'y may kahulugan sa kanya kung na-unlock na niya ang kanyang mahika. Habang binabasa ng alagad ang mga salita, nagtugma ito at pumasok sa kanyang katawan na nagdulot ng napakaliwanag na liwanag batay sa kalabasan. Ayon sa kanyang pag-asa, sinasabi ng pari na si Pastry ay nakakuha ng isang kapangyarihan na halos hindi naririnig sa kasalukuyang panahon. Bago sila umalis, nagbigay ng pasasalamat si Casserole, at tinanggap ito ng pari para sa simbahan, at pinakamabuti ang mga kagustuhan para sa bata. Dumating ang dalawa sa palengke at tinupad ni Casserole ang pangako, binili niya ang mga mansanas para sa kanyang anak. Sila'y umupo at tiningnan ang paglubog ng araw habang sila sila'y kumakain, at ang grupo ng mga mga ngamkam ay naghasik ng apoy sa nayon at kinokolekta ang kanilang kalakal sa gitna ng nasusunog na nayon, na masaya sa hitsura dahil sa anuman ang kanilang nakuha. Samantala, habang tinitingnan ni Cass Rose ang proseso ng pagpapatibay ng depensa sa kanyang dako, isa sa kanyang mga tauhan ang nagbibigay alam sa kanya na ang mga mga ay nagsimulang kumilos at kanilang inatake at sinunog ang isang nayon sa lip taver na malapit sa kanyang teritoryo. Ang katotohanan na kanilang narating na ang teritoryo ng Lip Taver ay nangangahulugang kinakailangan nilang madaliin ang kanilang mga paghahanda dahil hindi na nila magagamit ang dalawang linggong takdang panahon na dapat sana'y magamit nila sa paghahanda para sa posibleng mga pag-atake ng mga mga ngamkam. Agad na ipinasa ang isang mensahe ng pagtawag sa iba't ibang pinuno ng nayon pati na rin si Quantro at Blockage na magkasama para sa isang agarang pulong. Habang siya'y naglalakbay upang ipahatid ang mensahe, kinakabahan siya na ang matigas na pag-atake ng mga mga ngamkam ay magiging hadlang sa kanyang pangarap na likhain ang isang lupa na puno ng kamanghamanghang mga pagkain. Sa parehong oras, inuutos ni Cass Rose ang mga mas maliit na residente sa ilalim niya na punuin ang kanilang mga balon ng buhangin at lisanin ng kanilang mga tahanan agad. Lahat ay nagmadali patungong pangunahing nayon kung saan ginamit niya ang pagkakataon na hatiin ng mga lalaking may kakayahan sa laban pati na rin ang mga magsasaka na ipinagutos niyang punuin ang kanilang mga imbakan ng pagkain hanggat maaari. Tiniyak niyang bawat isa ay may itinalagang tungkulin, at habang ito'y nangyayari, inabisuhan siya ni Fuel na ang mga supply ay magtatagal lamang ng tatlong araw sa pinakamaganda at inirerekomenda na baka kailangan nilang subukang bawasan ang mga bahagi ng pagkain. Nagmamasid si Pas nang may pag-aalala habang ang tanging mga gumagawa ng sandata na mayroon sila ay nagtatrabaho sa kanilang gawaing sining ng mabagal dahil sa kanilang edad at kabagalan. Sa kabila ng kanilang pag-aalala, nababahala siya na hindi kakayanin ng mga kalalakihan ang isang mahabang laban-laban sa mga mga ngamkam. Habang iniisip niya kung paano matutulungan ang kanyang ama, sumama sa kanya si Mark at Lumi, ang mga tinaguriang tenyente niya, na dumating upang tumulong. Sabi nila sa kanya na ipaalam sa kanila kung ano ang kailangang gawin dahil dapat ay magtrabaho sila para sa kanya gaya ng kanilang mga ama na nagtatrabaho para sa kanyang ama na may titulong pinuno ng nayon. Ang ideya ng pagkakaroon ng mga alalay sa kanyang edad ay nagpapakaramdam sa kanya ng hindi comfortable kaya't sinasabi niya sa kanilang pareho na magpakatino lamang sila tulad ng mga pangkaraniwang kaibigan sa kabataan na sila para sa kanya kaysa tratuhin siya na parang isang maharlika. Pagkatapos ay hinihiling niya sa magkasunod na kunin ang maraming maliliit na bato na maaring itapon ng mga batang katulad nila bagamat walang kaalam-alam kung ano ang kanyang balak gawin sa mga bato, sumusunod pa rin sila sa kanyang utos. Habang ginagawa nila ito, ipinapaalala rin niya sa kanila na maging maingat sa kanilang paligid at bumalik sa nayon sa sandaling mapansin ang anumang kakaiba. Nagsimula na ang magkasunod na gawain ng paghagis ng mga bato na may bitbit -bit na banga sa kanilang mga likuran. Habang kinukuha nila ang mga bato at inilalagay sa mga banga, tinanong ni Lumi si Mark kung alam niya kung anong klaseng mahika ang nakuha ni Paz. Sinabi ni Mark na itinatago ni Paz ang kanyang mahika dahil siya'y patuloy pa rin nag-aaral kung paano ito gamitin. Iniisip ni Lumi na dapat ay kakaiba ang mahika ni Paz para itago ito, ngunit tinututulan ni Mark na siya pa rin ang pinakamahusay pagdating sa tapang ang pisikal na laban. Narinig ni Mark ang isang tunog na nagmumula mula sa malalim sa kagubatan. Una, Inakala ni Lumi na sinasadya siyang asarin ngunit matapos niyang makinig ng masinsinan, nagkaroon sila ng kumpiyansa na ang mga manggugulo ay patungo sa nayon. Agad siyang bumalik patungo sa nayon at ipinalam sa taong nasa pintuan na kailangang alisin ang tulay sa harap ng pintuan at lock ang pinto dahil sa nalalapit na pagdating ng mga manggugulo. Dahil sa nalalapit na pagdating ng mga manggugulo, lahat ng dati tahimik ay biglang nagiging kinakabahan at nagaalinlangan kung kakayaning talunin ang kilalang mga manggugulo na naunang nagsunog ng mga bayan at nayon sa daan patungong kanila. Biglang dumating si Cassroll upang magdala ng kanilang gabay. Sinabi niya sa kanila na hindi dapat pabayaan ang mga manggugulo na pumasok sa nayon dahil ibig sabihin nito ay mapapatay ang kanilang mga asawa at mga anak at mawawala ang kanilang mga ari-arian at masusunog ang kanilang mga tahanan, ipinaabot niya sa kanila ang kanyang determinasyon na protektahan ang nayon at hinihimok ang mga kalalakihan na ibigay ang kanilang mga puso upang protektahan ang kanilang pamilya. Sa pamamagitan ng talumpati na ito, nagtagumpay siyang bigyan ng lakas ng loob ang mga kalalakihan at sila kaagad ay lumipat sa kanilang mga posisyon habang naghihintay sa mga manggugulo. Ipinapahayag ni Fuel na maaaring hintayin ng mga manggugulo ang pagsiklab ng araw bago atakehin dahil hindi nila masyadong kilala ang lugar at maaaring sila'y mapag-iwanan sa gabi. Gayunpaman, sinasabi ni Casrol sa kanya na tiyak na aatake ang mga ito dahil hindi sa patang pagkain sa ibang mga teritoryo na kanilang pinasok upang suportahan ang kanilang malaking puwersa. Ipinapahayag niya na malamang silang kulang na kulang sa pagkain at tiwala siyang hindi sila mag-aaksaya ng oras bago sila magatake sa nayon. Kahit sa kanyang paliwanag, nananatiling naniniwala si Fuel na maaring mali ang desisyon na panatilihin ang mga taganayo na gisingin magdamag. Tinanong ni Cassroll ang kanyang matalinong anak na si Pasco kung ano ang opinyon nito sa bagay na iyon. Ngunit sinabi ni Pasco na kulang ang kanilang impormasyon tungkol sa mga bandido para gumawa ng mga paniwala. Ipinaliwanag niya na kailangan nilang suriin kung gaano karaming kagamitan ang mga ito pati na rin ang kanilang bilang nalito siya sa pag-iisip at pagsusumikap na malutas ang problema tulad ng ginagawa niya sa kanyang nakaraang buhay, pero sa oras na bumalik siya sa kanyang mga isipan, napagpasyahan na ni Casrol ang kanyang susunod na plano. Iniwan niya si pa sa pangangasiwa ng nayon at nagtungo siyang mag-imbestiga agad, na lubos na alam ang panganib na kasama nito pagkaalis niya. Kapag nakaraos na siya, sinabi ni Mark kay pa na ipasa ang mensahe sa Northern Gate na dapat gamitin ng mga pana na may apoy upang ipahiwatig ang pagdating ng kalaban. Itinuon din niya si Lumi na sabihan ng manggagawa na maghanda ng mga pana at apoy na gagamitin sa oras ng pangangailangan. Binalaan din niya ang dalawa na ang mga pana ay may dobling gamit, kasama ang pagtulong sa kanyang ama na makabalik sa nayon sakaling maguluhan sila sa kanilang daan habang inuulit sila ng mga bandido. Nagmungkahi si Mark na maaaring gamitin niya ang kanyang mga spell ng teleportasyon ngunit sinabi ni Pana hindi niya magagampanan si Fuel at ang mga kabayok dahil sa limitasyon ng timbang, sa loob ng nayon natagpuan ni Pa ang ilang taong may takot, kaya't pinalalakas niya ang kanyang determinasyon na protektahan sila sa halip na ang kanyang ama, ang suzerain, anuman ang mangyari. Samantala, si Nakasroll at Fuel ay nagsimulang mag sa kagubatan. Ginamit ni Cassroll ang kanyang mahika upang obserbahan ang base ng kalaban mula sa malayo. Natuklasan niya na ang mga bandido ay hindi simpleng mga tao lamang kundi dating mga militar na may limang magagandang kabayo. Natuklasan rin niya na umaabot sa pitumpo ang bilang ng mga bandido, kung kaya't nagpapatunay na marahil ay mga profesional ang mga ito. Iniulat rin niya na kinuha ng mga bandido ang ilang mga residente ng nayon bilang mga bihag at inakalang plano nilang ibenta ang mga ito bilang alipin. Pagkatapos nilang matapos ang kanilang investigasyon, nagmamadali silang pumunta patungo sa base ng kalaban para sa isang sorpresang atake. Sa base ng mga bandido, Iniulat ng mga alipin sa kanilang pinuno na ang mga kalapit na nayon ay iniwang walang tao habang sila'y nag-aayos na lumipat patungo sa pangunahing nayon. Si Casserole at ang kanyang tapat na kanang kamay na lalaki ay bigla na lang nagpakita at nagsimulang patayin ang mga bandido. Ang kanilang fokus ay sa pagsasagawa ng mga mahina habang nagmamadali silang magdaan sa mga ito. Sinubukan ng leader na magbigay ng utos sa kanyang mga tauhan na magingat sa mga kabayo, subalit sa oras na sila'y makapag-ayos ng kanilang pagkakabuo, may ilang sa kanilang mga kasamahan na nasawina. Nagpa siya ang pinuno na masyadong mapanganib na maglunsad ng panibagong atake ngayong sila'y nakaayos na, kaya't ipinagutos niya kay Fuel na umatras pabalik sa nayon. Ang pangunahin agad na hinabol sila kahit pa sinubukan ng kanilang leader na pigilan sila sa kanilang plano, nagtagumpay sila na may layo ang ilang mga bandido mula sa pangunahing grupo. Sa nayon, isang pana ay mabilis na nailibot. Agad nilang napansin ang kanilang pagdating mula sa malayo. Iniisip ni Fuel na baka naglagay ng silo si Pa dahil ipinagutos niyang barilin ng mga bantay ang pana, kahit na wala silang kaalam-alam sa kanyang plano. Desisyon nilang dumaan sa ibang ruta pabalik sa nayon. Nang maabisuhan si Pa tungkol sa paparating ng mga kalaban, tinipon niya ang kanyang mga batang sundalo na agad na nagumpisa sa pagulan ng mga bato mula sa kanyang mga sling. Pinalalakas pa nila ang pinsala ng mga bato sa pamamagitan ng pagpapahirap ng apoy dito. Ang galaw na ito ay nagtagumpay sa pagpigil sa pagtakip ng mga bandido dahil sa kahangahangang plano ni Pat. Patuloy silang sa pagulan ng mga pana na may apoy sa mga bandido na nahihirapang matukoy kung saan nagmumula ang atake. Pagkatapos nito, ginamit ni na at Fuel ang pagkakataon na ito upang magtungo ng direkta sa mga bandido habang sila labo-labo. -labo. Nang makahabol sa kanila ang leader, nagpasya siyang tumungo agad sa pintuan upang pigili ng atake. Tumalon siya mula sa bangin na walang tulay at matagumpay niyang naabot ang gilid ng kabilang dako. Dahil nagtagumpay siya sa isang piraso, sumunod din ang kanyang mga tauhan sa likod niya, handang sumabay sa pagtalon sa parehong oras. Ang mga residente sa pintuan ay nagsikap na umatake gamit ang mga kagamitan ngunit madali niyang nailisutan ang kanilang pagsalakay habang tinatahak ang ibabaw ng pader. Nakakapasok siya sa loob ng pader at agad na nagsimulang patayin ang mga mahihinang residente isa-isa sa pamamagitan ng galit na pagatake. Isang mandirigmang agad na humarap sa kanya sa isang duel habang pinipigilan ng mga bata ang iba pang mga bandido na pinalusot ang pader. Nang kanyang mapansin na ang tatlo ay ang tunay na problema, mabilis niyang tinungo sila upang malutas ang suliranin. Binalibag niya ang kanyang tabak sa kanila ngunit tinabyunan sila ni Pana na uwi sa pagkasugat nito. Agad na kinuha ng leader si Pabilang Bihag, may tabak itong nakatapat sa kanyang leeg na nagpangamba sa iba pang mga mandirigma na lapitan siya. Habang ang lahat ay abala, napansin ni pa ang isang lalaking labis na nasasaktan at ginamit ang kanyang mahika upang gayahin ang mga sugat ng lalaki sa ibang mga bandido. Silang lahat ay biglang nagsimulang sumisigaw sa sakit ng walang kaalam-alam kung ano ang sumalakay sa kanila. Sa gitna ng pag-aalala ng leader sa mahika ni Pa, isang bata ang biglang nagpaulol sa kanya gamit ang bato sa ulo, na nagdulot ng pagkabulag sa kanya. Matapos na ang laban, ang mga sandata ay nanggalat sa sahig, may ilan na nakasiksik sa mga sirang barikada, nagpapahiwatig ng katapusan ng labanan. Isa sa mga mamamayan ang nagpapalam sa ina ni Pastry na sila'y nanalo sa laban at may ilang magnanakaw na nasa kanilang pangangalaga. Gusto niyang malaman kung ang kanyang asawa at anak na lalaki ay walang pinsala. Iniulat niya na ligtas si Casserole, ngunit si Pastry ay tinamaan sa kanyang braso. ay nahulog sa sahig na nag-aalala, ngunit sinusubukan ng kanyang anak na babae na aliwin siya, sinasabi na siguradong gasgas lang iyon na ng mamamayan. Samantala, tinuro ni Pastry ang imbentaryo ng pagkain na ibabalik sa mas maliit na mga pamayanan habang sila'y namamahala ng loika ng ani. Ang iba pang mga mamamayan ay nag-escort sa mga magnanakaw papunta sa pansamantalang kulungan. Si Thalia ay interesado malaman kung plano ni Castro na ipadala ang mga kriminal sa lalawigan ni Reese. Pakiramdam niya na iyon ang pinakamatalinong bagay na gawin ang pamunuan sa rehis ay maaring ipahayag na kanilang nilabanan ang mga magnanakaw na nagbibigay daan para kanilang may salba ang kanilang dignidad. Ang pangunahing tagapangalaga ay nagnanais ding malaman kung anong uri ng pasasalamat ang kanilang boss ay inaasahan na kapalit ng kanilang napakahusay na serbisyong ibinigay. Dahil sa matagumpay na pagkakalabat ng mga magnanakaw, idinaos ni Castro ang isang seremonya para parangalan ang mga mamamayan sa kanilang kagitingan. Tinawag si na Marcarolo at Luminito at ibinigay sa kanila ang isang tebak bawat isa at isang supot ng barley bilang pasasalamat sa kanilang napakahusay na serbisyo bilang tulong ni Pastry sa buong pangyayari. Si Marcarello ay medyo mahiyain sa papuri dahil karaniwan siyang pinagsasabihan sa kanyang mga kalokohan. Si Pastry ay nagmadali upang tulungan ng kanyang mga kaibigan na ilipat ang kanilang gantimpala, kanilang dinala ito sa bahay ni Marcarello. Masaya ang kanyang ina na makita ang kanyang anak na ligtas at ang kanyang mga kapatid ay namangha sa kanyang mga tagumpay. Umaasa ang kanyang ina na hindi niya pinagmulan ng di kinakailangang problema si Pastry, ngunit mas pinuna niya kung gaano sila magaling lumaban at kung paano siya'y nadarama na ang kanyang mga kaibigan ay hindi may iwan sa kinabukasan ng Morten. Nakadiretso sila sa tahanan ni Lumi nito pagkatapos, at ang kanyang lolo ay tuwang-tuwa na siya'y may kumpiyansang ganyan sa murang edad. Sumali sa kanila ang ibang mga mamamayan na may dalang masayang inumin at pagkain, yamang ang selebrasyon ay nagaganap sa lugar na iyon. Ang kasiyahan ay lubos na naging makulay sa kasayahan habang ang mga bata ay umiinom ng gatas upang makaramdam sila ng kasamaan. Pinanumbalik ng mga matatanda ang kagalingan ng ambush ng mga bata at kung paano ito nagbago ang takbo ng laban. Si Pastry ay abala sa pag-aalalay habang iniisip kung paano niya ngayon maaari itong itoon sa paggawa ng mga matamis plano niyang magsimula sa apple pie at simula na siyang gumawa nito sa kanyang isip. Ito ay nagbibigay daan kay Marco Rolo at Lumi nito na magkaroon ng pagkakataong maglihim na maglayas. Pinapangarap ni Lumi nito ang kanyang tebak habang sinusubukang gantihan siya ng bata sa pamamagitan ng pagtatanong kung anong plano ng mga magnanakaw. Nirerekomendang tingnan nila ito sapagkat sila ang mga hinaharap na tagapaglingkod ni Pastry na dapat bantayan ang mga bihag. Sumang-ayon si Lumi nito, ngunit tinanggihan sila ng mga gwardya sa harap ng kulungan dahil hindi ligtas para sa mga bata. Iniwalang pansin ang mga pakiusap ng mga bata at sila'y pinabalik habang umalis sila sa kanilang harap. Habang naglalakad palayo, may naisip si Marco Rolo at dinala si Lumi nito sa mga halamanan malapit sa kanila. Iniimpluensyahan niya ang mga gwardya na malayo muna siya sa kanila sa pamamagitan ng pagtapon ng mga bato sa mga kahoy sa likod ng kubol ito'y nagbigay daan sa kanilang dalawa na makapasok. Sa loob, tiningnan nila ang kalagayan ng mga bihag, ngunit biglang nagulat sa pumutok na liwanag mula sa lider ng mga salarin. Napansin ng lider ang kanilang kahinahinala at itinanong kung saan ang galing ang tibak sa hita ng bata. Isinumbong ni Marcarolo na ito'y galing sa gantimpala. Inamin ng kalaban na dating naging kanyang tibak iyon, at siya'y sumuko na sa tadhana. Gayunpaman, bago siya bumitaw sa mundong ito, sinabi niya na nais niyang turuan ng bata kung paano gamitin ang tebak. Dinagdagan pa niya ang interes ng bata sa pamamagitan ng pagsasabi na ito ay magbibigay sa kanya ng kakayahan na gamitin ang mahika. Ito ay nakakuha ng kanyang atensyon sapagkat nais niyang maging tulad ni Pastry. Inutusan siyang buhati ng tebak at hawakan nito ng parehong kamay. Ngunit nang marinig ito ni Lumi nito, napansin niyang may hindi tama kaya't sinabihan niya ang bata na huwag pakinggan ito. Subalit nasa kanyang kapangyarihan na ang bata at sa puntong ito, niloko siya ng leader upang lumapit at sa pagkakataong iyon, mabilis na pinalaya ng leader ng mga magnanakaw ang kanyang sarili at inatake si Lumi nito, nagdulot ng sugat sa kanyang katawan. Sa oras na ang mga walang saysay na gwardya ay bumalik na sa kanilang pwesto, ang leader ay may hawak na si Marcarello bilang kanyang bihag at si Lumi nito ay walang malay na nakahiga sa sahig. Isa sa mga mamamayan ang nakakita sa gulo at nagmadali itong pumunta sa konferensya para ipaalam sa kanila ang sitwasyon. Sa gawing likuran ng kubol, ang lider ng mga magnanakaw ay napalibutan na ng mas maraming mamamayan subalit ginamit niya ang kanyang bihag upang masiguro ang isang kabayo at tumakas. Makalipas ang sandaling dumating si Pastry sa eksena at iniutos sa kanila na dalhin si Lumi nito para sa agarang paggamot. Sinabi ng mga gwardya sa batang panginoon na nakatakas na ang magnanakaw kasama si Marcarello. Sumunod si Pastry at umaasa siyang mahahabol niya ang mga ito sapagkat ang mga traffic na kanilang inilatag sa ruta para hadlangan ang mga magnanakaw ay dapat pa ring naruroon. Nagsimula na siyang magplano para sa kanyang pag-atake kapag siya ay magkaharap sa magnanakaw, at kasama dito ang pagkopya ng anumang sugat na matatamo niya at pagbabalik nito sa magnanakaw. Sa pinakamasamang posibilidad, maaring itabla niya ang laban at isang biglang ideya ay sumili sa kanyang isipan tungkol sa kanyang kakayahan na kopyahin ang anumang bagay na kanyang nakikita at ang mas malawak na aplikasyon nito. Sa kabilang banda, iniulat ang sitwasyon kay Casserole at Thay sa nangyaring pangyayari at sila'y nagalit na ang mga gwardya ay hindi nagawang pigilan ang bata. Iniutos ng kanyang ama ang pangunahing tagapangalaga na sumunod sa kanya upang harapin ang lider ng mga magnanakaw bago ito makarating sa anumang kakampi para magkaisa muli. Buong pagmamalaki na nag-aalok siya na pupunta ng mag-isa upang ang Panginoon ay makapag-ensayo at mapanatili ang moral ng mga tao sa ayos kapag nalaman na ang insidente. Samantala, ang magnanakaw ay nauwi sa isa sa mga patibong na inilatag ng mga mamamayan at ito ay nagbigay daan kay Pastry na makahabol. Nakilala ng leader ang bata at nagsuspecha na siya marahil ang naglagay ng patibong. Kumukuha ng tibak si Pastry, naging hamon ito para sa duwelo at tinanggap ito ng magnanakaw. Nagsimula si Pastry sa isang pasabog na atake ngunit tinanggap ito ng magnanakaw ng tuwid at pinuri ang kanyang galing sa kabila ng kanyang edad. Gayunman, ang pagkakaiba sa pisikal na lakas ay labis na malaki kaya't siya ay napilitang sumabog pabalik. Muling nagbantay ang bata at nagpatuloy sa kanyang pagsalakay. Nagplano ang leader na tapusin si Pastry sa isang tama lamang upang hindi siya makapagkopya ng anumang sugat. Pinalalakas niya ang pagtulak sa batang Panginoon. Nakita ito ni Marcarello at Hill Ingan si Pastry na tumakbo dahil hindi ito nararapat na mamatay. Tinanggihan ito ni Pastry at ipinaalala na siya'y kanyang lotenyante. Sa isang pagpuna, niloko ng magnanakaw kung gaano kaganda ang kanilang pagkakaibigan at dumiretso sa isang malakas na atake. Nakaya na nitong sagupain ni Pastry ngunit nabasag ang kanyang tebak. Ito ay nag-iwan ng kanya sa maluwag na posisyon para sa isang pag-atake at hindi naging atubiling sundan ito ng magnanakaw. Sa loob ng yugto na iyon ginamit ni Fi ang kanyang mahika sa pag-scout upang hanapin ang lugar subalit wala siyang nakitang palatandaan ng kanilang pag-iral. Ito ay nagdulot sa kanya ng kaunting kaba at sumigaw siyang umaasa sa pagkuha ng tugon. Natagpuan ng kanyang kasamahan ang mga bakas ng kabayo na nagpapahiwatig na malapit na sila nagdala ng pag-aalala ang mukha niya nang makita ang naputol na tibak ni pastry. Naghanap sila hanggang sa magdilim ngunit wala silang natagpuan na palatandaan ng bata. Bumalik siya na may bitbit -bit na naputol na tibak sa kanyang kamay at nagtataka kung paano niya ihahayag ang balita kay Casserole. Binuksan ng pangunahing tagapangalaga ang pinto at namangha sa pagkakita kay Pastry na nakasandal sa bisig ng kanyang ina ng walang gasgas. -gas. Ipinabatid ni Casserole sa kanyang kanang kamay na kamakailan lang bumalik si Pastry na kasama si Marcarello. Ang kanyang ina ay ayaw siyang pakawalan at inaakap siya habang natutulog. Bagamat hindi niya maunawaan kung paano sila nakalampas ng hindi niya napansin, tinanong ni Casserole ang kanyang anak na ipaliwanag ang sarili. Sinubukan ni Pastry na palusutan ang mga detalye ngunit pilit silang pinilit kaya't ipinaalam niya na ginaya niya ang teleportasyon na mahika ng kanyang ama sa kanyang sarili at ginamit ito upang makatakas mula sa malupit na saksak ng magnanakaw. Ipinaliwanag niya na ang kanyang mahika ay nagbibigay-daan sa kanya na gumawa ng kopya ng anumang bagay sa ibang bagay kung ito ay mabilang. Kasama na dito ang mga mahika ng ibang tao. Ang pag-amin na ito ay nagpatibay lamang sa mga naunang hinala ni Castrol kaya't pinagbawal niya ang kanyang anak na sabihin ito sa sinuman at itinakda niyang ipagbabawal sa kanya na gamitin ang mga mahika ng ibang tao sa harap ng iba. Ang kanyang babala ay naging isang pagmumura hinggil sa kung paano ang paggamit ng hindi pamilyar na mahika ay maaaring maging mapanganib. Alam ni Pastry na ganoon ang reaksyon ng kanyang ama kaya't siya'y nagdalawang isip na sabihin ito. Makalipas ang ilang oras, pinag-usapan ni na at Fight ang mga implikasyon kung magiging malawak alam ang alamang kapangyarihang ito maaring hanapin siya ng iba para gamitin siyang tao na sandata. Inisip ni Casserole na sana'y hindi sila pinalampas ang magnanakaw. Kinabukasan, sumama si Pastry kay Marcarello habang siya'y nagmamasahe ng karne at kinukulit siya dahil sa pagkaka-injury ni Lumi nito. Ini-inform siya ni Pastry na aayos si Lumi nito pero mas maganda na bisitahin sila at mag-apologize. Nang dumating sila, magaan ang kaluuban ni Lumi nito at masaya siyang makita ang mga kaibigan. Lumisan si Pastry papunta sa kusina upang magluto ng apple pie. Habang si Marcarello ay nagbibigay ng opisyal na paghingi ng paumanhin, napukaw ang kanilang atensyon sa masarap na amoy at sa lalong madaling panahon ay sumama si Pastry na may dalang pastel. Wala pa silang nakitang ganoong uri ng pagkain dati. Ipinakita ni Pastry na ito'y paraan niya upang matulungan si Lomi nito na magkaroon ng magandang pakiramdam. Nagsimulang kumain ang dalawa at hindi nila may pinta kung gaano ito kasarap. Pinatikim rin niya sila ng sariwang mansanas na binabad sa honey, at napansin nilang maasim ito, kaya't ginamit niya itong pagkakataon upang magbigay ng kaalaman tungkol sa iba't ibang uri ng mansanas. Tinapos niya ang kanilang pag-uusap sa pagpapayo kay Marco Rolo na mag-aral mula sa pagkakamali at magsumika para sa pagpapabuti. Ngunit palaging makakahanap ng paraan si Pastry upang magamit ang kanyang kakaibang talento. Nagkaroon ng saglit na putol sa kanilang pag-uusap nang pumasok si Glossage sa kwarto na nagpapanggap na galit. Na ang mga kilos ni Markarolo ang nagdulot ng pinsala sa kanyang anak na babae ay bigla niyang binago ang tono at sinabi na kailangan niyang gantihan ito sa pamamagitan ng pagpapakasal sa kanyang anak na babae. Narinig niya ito at walang pagsalungat. Ikinagulat ito ni Markarolo at kalaunan inalok siya ng babae ng isang hiwa ng pastel upang subukan. Nagkomento ang ama tungkol sa kung gaano kasarap ito nakaupo silang magkakasama at nasiyahan sa mga ito. Ang mga sandaling ito ng kaligayahan ang dahilan kung bakit labis na nasusundan ni Pastry ang kanyang pangarap na gawin ang kanyang mundo ng mga matamis. Ito ang nagtapos ng episode. Nagsimula ang kwento na si Cass Errol ay tinitingnan ang mga pinansyal ng nayon at napagtanto na kulang na kulang sila sa pera. Tinawag niya si Pastry at si Fee para sa isang pulong upang pag-usapan ng isang estratehiya upang makagawa ng mas maraming kita. Ang pag angkat mula sa pagsalakay ng mga bandit ay mas mahirap kaysa sa inaasahan. Ito'y dahil ang pagbubukas muli ng dalawang nakaselyadong mga baryo at ang pagkukumpuni ng mga pinsala mula sa atake, pati na rin ang pagkakamit ng pagkain sa paparating na taglamig, ay hindi madali. Pinagsisisihan ni Caserola na pinabayaan ng pinuno ng mga bandido na makatakas dahil sana ay kanilang nakuha ang hindi bababa sa daang ginto para sa kanyang ulo. Walang sino mang magpapahiram sa kanila ng pera sapagkat ginawang mahirap ng Frost ang sitwasyon para sa iba pang mga Panginoon. Ang punong tagapamahala ng mga tauhan ay ibinunyag na may ilan pa nga na nagtatanong sa kanila para humiram ng pera. Nakatawa ang ideya ng mga patakaran na pumupuna sa pagpunta sa mga maharlika sa korte ng imungkahi ito ni Caserola. Ipinaliwanag niya na sila'y magpapataw ng labis-labis na interes sa utang. Iniutos ni Pastry na subukan nilang humingi ng tulong sa kanilang malalapit na kamag-anak ngunit ipinakita ng kanyang ama na putol na ang kanilang ugnayan at kaya't hindi pa man niya sila nakikilala, hindi niya maaaring hinga ng pera. Tutol ang kanilang mga pamilya sa kanilang pag-aasawa ngunit isinulong pa rin nila ito kaya't nagdulot ito ng alitan. Naiintindihan ni Pastry kung gaano kahirap para sa kanyang mga magulang ito sapagkat sa kanyang bagong mundo, ang mga arranged marriages ay karaniwan. Ang pulong ay nagtatapos ng walang konkretong solusyon sa problema, Si Pastry ay nagkikita kita kay Marcarello at Lumi nito para magkausap. Nakakakuha ang mga lalaki ng update sa kanyang paggaling mula sa kanyang mga sugat na nakuha matapos siyang atakihin ng mga bandit. Sinusubukan niyang gumawa ng bigla ang kilos upang ipakita na gumagaling na siyang ngunit ito ay nagdudulot ng sakit. Binalaan siya ni Marcarello na mag-ingat. Sinimulan ni Pastry na asarin sila tungkol sa kung gaano sila magandang magkasama dahil ang ama niya ay nag-ayos na para sa kanilang ikasal. Nagsimula ang tatlo na pag-usapan ang problema ng nayon at inirekomenda ni Marco na palakihin ang mga taniman upang magkaroon ng mas malaking ani. Ngunit ipinaliwanag ni Pastry na ito ay nangangahulugang palawakin ng operasyon na nangangailangan ng pera na kulang sa kanilang mga kamay ngayon. Inirekomenda ni Lumi nito kay Pastry na gumawa ng kanyang mga apple pie at ibenta ang mga ito sa lungsod. Bagamat isang magandang ideya para kay pastry, binanggit niya na ang dami ng mga mansanas na kailangan nila ay malaki at wala silang mga itinatanim na gaya nito, kaya't ang pag nito patungo sa nayon ay magiging isang hamon. Ang ideya ng pagtuturo ng mahika ay nabanggit ngunit ito'y ibinasura subalit hindi naman tinigilan ng paksa dahil sa pakiramdam ni Lumi nito, ang mahika ay maaaring susi sa paglutas ng problemang ito. Ipinakiusap niya kay pastry na ipakita ang kanyang mahika. Medyo aatras si Pastry sa simula ngunit hiningi niyang sa kanila ay gumuhit ng anumang bagay sa sahig. Ginawa nila ito at ginamit niya ang kanyang mahika upang ilipat ito sa kanilang balat na parang tatuwa, nakagyat namang ikinagulat nila. Ibinigay niya sa kanila ang impormasyon na ito ay maglalaho sa loob ng tatlong araw, ngunit kung gagamitin niya ito sa mga puno at pera, ito ay magiging permanenteng bahagi ng kanilang kalagayan. Siya'y nagtatanong kay Pastry kung kaya niyang kopyahin ang mga bagay-bagay bilang mga guhit halimbawa ay upang likhain ang larawan ng bahay o ang mukha ng isang tao at ay print ito sa sahig. Iniisip ng babae na magiging kakaiba kung magagawa ito at nag-trigger ito ng your Aka na sandali para kay Pastry. Kinuha niya ang kamay nito ng may kasamang excite me at tinawag siyang henyo sa pagbibigay diin niya sa puntong iyon. Ito'y nagdulot sa kanya na mapula ang pisngi habang agad niyang inalis ang kanyang kamay si Pastry ay nagmamadali ng bumalik sa nayon upang ipresenta ang kanyang inspiradong ideya sa kanyang ama at sa gitna ng lahat ng ito, si Casserole ay dumampot na ng kamay ng kanyang asawa upang ipaalam sa kanya ang tungkol sa problemang pinansyal ng nayon. Ipinababatid niya sa kanya na hindi mag-aalok ang kanyang mga magulang ng kasambahay at nauuntol ang kanilang pag-uusap ng biglang pasok si Pastry. Buong kasiyahan na ibinunyag ng binata na may magandang paraan sila upang kumita ng pera sinusubukan ng kanyang ama na ayusin ang kasal para sa kanyang kapatid ngayon na siya ay nasa tamang edad na. Dahil sa kakayahan ni Casrol sa teleportasyon, madali niyang may ang kanyang kapatid upang ipakilala ito sa mga nararapat na manliligaw. Karaniwan, ang lahat ay dumadalo sa isang kaharian na pagdiriwang sa Kapitolyo. Gayunpaman, ang paglalakbay patungo sa kabisera ay maaaring napakadelikado para sa mga hindi naninirahan doon ang pinsalang pinansyal para sa biyahe ay maaaring napakalaki sa harap ng mga hamong ito. Ipinaabot ni Pastry ang kanyang ideya sa pamamagitan ng paggamit ng kanyang mahika sa pagsasalaysay upang magprint ng isang portrait ng kanyang ina sa isang pirasong kahoy ng 1 is to 1 na sukat. Namangha ang mga matatanda sa detalye. Pinangalanan ni Pastry ang mga litrato para sa matchmaking. Ito ay nagbibigay daan sa mga taong naghahanap ng mga arranged marriage na ipakita ang kanilang mga anak nang hindi kinakailangang maglakbay. Habang tinitingnan nito, tinansya ni Casserole na maaaring makakuha sila ng lima hanggang sampung ginto para sa isang larawan na may ganitong kagandang detalye. Mas mura pa rin ang presyong ito kaysa sa isang totoong portrait at dahil ito'y mahika, hindi na nila kailangang singilin ang mga materyales. Tiyak si Lord na maraming mga magulang ang handang magbayad ng malaking halaga upang maipakilala ang kanilang anak sa pamamagitan ng isang larawan. Nakita niya si Miles habang sinasabi sa kanyang anak na baka gumana ang kanyang ideya. Pin-Anthony Fight na ang magiging resulta nito ay ang paglantad sa kalikasan ng mahika ni Pastry. Itinuro ng batang mahal ang imposibilidad na itago ito ng magpakailanman. Nararamdaman din niya na magiging magandang takipang pagsasabi sa mga tao na ang kanyang mahika ay tungkol sa paggawa ng mga larawan. Dadalhin ng kanyang ina ang larawang kopya at hihilingin sa kanya na alisin ang mga kulubat nito. Kasama ang ama at anak, naglakbay sila patungong bayan ng Ridi, isang bayan sa tabi ng dagat. Ang nasasakupan ay naglalaman ng higit sa limampung mga baryo at apat na pangunahing bayan. Dumating si na Pastry at ang kanyang ama sa Kapitolyo upang humiling ng pulong kay Calrites. Tinanggap sila ng isang unit at dinala papasok ang dalawa. Nakamasid sa kanila mula sa kanyang silid ang Countess at nagtataka kung dala ni Casserole ang kanya itong pananakot para sa kanyang pagkabigo na puksain ang banta ng mga bandido. Sinimulan na niya ang kanyang plano ng pumasok sila at ipahayag ang paghanga sa pagkikita nila siya ay opisyal na inilahad bilang Countess Brioche. Mayroong pag-flashback si Pastry sa kanyang ama na nagbibigay sa kanya ng konteksto tungkol sa kanya. Siya ay ang panganay na anak ng dating Calrites na namatay sa labanan. Ang tunay na tagapagmana ng kanyang ina ay napakabata pa noon, kaya't pinahintulutan si Brioche na magpamahala hanggang sa pagdating ng panahon ng nasabing tagapagmana, subalit sa kasamaang palad, ang tunay na tagapagmana ay namatay bago umabot sa wastong edad. Sa ngayon, Ipinapakita rin ni Casserole ang kanyang paggalang kay Brioche para sa mga tagapanood. Napansin niya ang kanyang pagdating at tinawag siyang isang kaugnay na binata. Ito ay senyales para sa kanya na magtungo sa unahan upang kunin ang kanyang kamay sa pagbati. Pinipilit ng countess na sumama sila sa kanya para sa tsaa. Naglakbay ang tatlo patungong lugar ng pagkain kung saan ang isang masarap na pagkakasunod-sunod ng mga pastry at matamis ang nagdekorasyon sa mesa. Ito ay nagdulot ng labis na kasiyahan kay pastry. Ibinunyag ni Brioche na ang kanilang tahanan ay nasa negosyo ng tsaa at handa nila itong inihanda, lalong-lalo na para sa kanila. Natutuwa si Casserole dito at binanggit na kilala ang mga tsaa nang nasasakupang ito kahit sa Royal Capital. Ang Panginoon ay tinikman ito at nagulantang sa amoy at lasa. Habang ito'y nangyayari, si Pastry ay tinitingnan ang mga niluto na may kasiyahan. Kinuha ng batang lalaki ang isang kagat sa mga cookies at napansin ni Brioche ang hindi kapanipaniwala niyang reaksyon ito'y ikinagulat niya dahil ang karamihan sa mga bata ay labis na natutuwa sa pagtanggap ng anumang matamis. Kumuha rin ng isang timpladong tea si pastry at pareho niyang naramdaman ang ganong reaksyon. Ibinalik ni Countess ang kanyang atensyon kay Casserole. Alam niyang mahusay siya sa mga bagay na may kinalaman sa militar ngunit ang pinaka-impresibo sa kanya ay ang kanyang kakayahan na baguhin ang tuyong lupa ng kanyang tahanan at gawing may sagana ng ani. Namula si Cassroll sa kanyang magagandang salita ngunit ipinaalam niyang malaking bahagi ng kanyang tagumpay ay dahil sa payo ng kanyang anak. Iniisip niya na ito'y pagkamahinhin lamang. Nauunawaan ng Panginoon na mahirap maniwala na isang bata na hindi pa umabot sa edad na sampung taon ay magiging kayang pangasiwaan ang pagsasaka sa isang tuyong lugar. Pinalalapit ni Brioche si Pastry sa usapan ng tanungin niya ito kung proud siya na may ganitong ama. Nakita niya ito bilang kanyang pagkakataon at ibinigay ang isang napakagandang sagot upang simulan ang paksa. Sinimulan ni Pastry na sabihin na ang lupa na kanilang pinaghirapan na paramihang kultibuin ay kamakailan ay inatake. Ipinagpapatuloy niya na ang bilang ng mga bandido ay nasa daan-daang katao at ibinunyag na ang mga bata ay napilitang magdala ng sandata. Nabigla si Brioche at ang kanyang kasamahan sa kanyang tapang na maglahad ng mga detalye. Naiinis si Countess sa kanyang sarili dahil pinayagan niyang baguhin niya ang usapan. Kinubli niya ang kanyang pagkabigo sa likod ng isang ngiti habang pinupuri niya ang batang si Pastry sa pagtanggap ng mga gawain ng Maharlika sa ganitong murang edad. Inaayos ni Pastry ang kanilang mga papuri at ipinagpapatuloy na inimbestigahan nila ang mga bandido na kanilang nasakot at umami ng mga ito na sila ay nagmula sa Retestville. Habang tinitingnan ang kung saan patutungo ang usapan, alam ni Brioche na ang gusto ni Pastry ay negosyasyon para sa pinsala. Upang ito'y mabawasan, pinilit niyang magkunwaring hindi niya alam, ngunit matalas ang batang si Pastry at inalok na ibigay sa kanila ang ilang mga bandido para sa pagsasagawa ng investigasyon. Nagmungkahi siya na maaring direktang iabot ang mga bandido sa pamilyang Royal kung hindi ito makapagpaalaala sa kanya sinubukan itong ibaling ang usapan sa pamamagitan ng pagtatanong kung mayroong anumang ebidensya na nagpapakita na ang mga bandidong ito ay nagmula sa kanyang imperyo. Nagulat si Casserole at iniwan siyang walang malaman nang ipakita niya ang isang tabak na may coat of arms ng County of Rises. Sinabi niya sa kanila na isa sa mga bandido ang nagdadala nito at ang leader ng unit ay kinikilala ito bilang isa sa mga sandata ng kanyang mga tauhan. Dala nito, inilahad ni Pastry na nabigo ang kanilang pagsisikap na puksain ang mga bandido na nagdulot ng pagsalakay sa kanilang mga lupa. Itinataguyod ng bata na wala silang hangering magdulot ng tensyon dahil dito. Ipinaalam niya sa kanya na kanilang ikasisiya ang makatanggap ng kompensasyon para sa mga pinsalang dulot ng kanilang kamalian. Iniisip ni Brioche na kanilang mahanap ang tamang halaga at nag-aalok ng isandaang ginto ngunit matibay ang paninindigan ni Pastry at nagtagumpay siyang humiling ng karagdagang limampu tumingin siya sa kanyang ama para sa pag-aproba na ibinigay nito habang ang mga matatanda ay pumirma sa kasunduan. Hindi makapaniwala si Brioche kung gaano kahusay ang batang ito. Binilang ni Pastry ang mga ginto at kinumpirma ang halaga sa kanyang ama. Nagsisimula na ngayon ang Countess na isipin na baka hindi pala kasinungalingan ang mga sinabi ni Casserole tungkol sa kanyang anak. Dahil sa posibilidad na mawala ng tiwala ng hari ang nakataya, ang 150 ginto na kompensasyon ay mababa na. Matapos ayusin ang usapang negosyo, humingi ng paumanhin si Pastry sa ilang mga matapang na bagay na kanyang sinabi. Hiningi niya na siya ay opisyal na maipakilala. Inabisuhan niya siya na tiyak na tandaan ang kanyang pangalan, ngunit gusto malaman ni Brioche kung bakit tila may hindi kasiyahan sa tsaa na inihain nila kanina. Ipinahayag niya na ang tsaa ay napakaganda, ang tanging iniisip niya ay baka sobra lang sa tamis ang mga niluto. Napadala siya sa pagsasalaysay at nagsimula ng ipaliwanag kung paano mas pinapasarap ang lasa ng tsaa kapag ginawang mas kaunti ang tamis ng mga niluto. Natuwa ang countess sa kanyang panlasa, pinukpok ng kanyang ama ang kanyang ulo para patahimikin siya at humingi ng paumanhin para sa kakulaitan ng kanyang anak. Tinapos ni Pastry ang pagbisita sa pamamagitan ng paggamit ng kanyang mahika sa paggawa ng kopya ng larawan ni Brioche na napamangha sa detalye. Ang ama at anak ay nagpaumanhin at nagpaalam, isinara ang kaganapan ng pangyayari. Ang episode ay nagsisimula sa pangalawang ari-arian ng duke, na tinatawag na cattle sec, na matatagpuan sa Royal Capital. Kasama si Casrol sa pagdalo sa pagdiriwang ng pagtanda ng kanyang panganay na tagapagmana. Pinapuna ng duke ang kanyang apo, tinatawag itong bata kahit na siya ay lumalaki na. Ngunit pinagpapawisan ito sa papuri ni Casrol at sa pagkakaroon ng karangalan na inimbitahan sa piging. Napasisiyahan ng duke sa mga salitang ito na mula sa isang bayani katulad ni Casrol at inilalatag na niya ng opisyal ang pangunahing personalidad ng gabi. Idinagdag niya na ang batang lalaki ay nagtapos ng una sa kanyang klase sa Officers Boarding School. Si Squill ay namumula habang ipinaaabot ang kanyang pasasalamat sa pagkakataong makilala ang bayani ng digmaan na si Casrol. Hinikayat ni Casrol si Squill na maging mas informal sa kanya dahil mas mataas ang ranggo ni Squill inilantad ng duke na iniidolo ng kanyang apo si Casrol at matagal nang naghahangad na makilala siya, kaya't ganito siya ka-excite sa kanilang pagkikita, kaya't ganyan ang kanyang kilos. Ang kanilang usapan ay nauwi kay Pastry, na nagpakilala sa sarili ng may kagalang-galang na paraan kaya't napahanga silang lahat. Nabalitaan ng duke na nasa edad na rin ang binata at nais niyang malaman kung mayroon itong biyayang mahikat. Kinumpirma ni Pastry ang kanyang sinabi na ikinatuwa ng duke dahil malinaw na parehong magulang at anak ay may biyayang mahika at pinagpala ng Diyos ang sambahayan ng mga mortal. Hiningi niya kay Pastry na ipakita ang uri ng mahika na ibinigay sa kanya. Ipinumilit niyang kunin ang tela ng isa sa mga waiter, at habang hawak ito, ginamit ni Pastry ang kanyang mahika upang likhain ang larawan ni Lady Petra. Naka-impress ang lahat sa kalidad ng larawan at kinuha ito ng duke dahil sa kanyang kakayahan na gumawa ng mga larawan. Naakit si Squale kay Lady Petra at iniharap ni pastry na ito ay regalo para kay Squale mula sa kanya at kay Margrave Hubrick. Napansin ng duke na wala si Hubrick sa pagtitipon. Ipinapaliwanag ni pastry na si Petra ay ang pangatlong anak ng Panginoong Hub Eric. Noon paman, man, nakipaglakbay sila ng kanyang ama doon at nakilala nila siya ipinaliwanag ni Casserole na patuloy na may hidwaan ng Margravate sa kanilang kalapit na teritoryo, kaya't nagiging hamon ito para kay Lady Petra na lumabas ng kanilang lugar. Kaya't hiningi ni Hub Eric sa kanila na siyang mag-introduce kay Lady Petra sa kanilang mga pampalakasan. Tinitignan ni Squill ang mga larawan at napagtanto ang kanyang pagkainganyo sa kanya. Nagtinginan ng may kasamang kumpiyansa ang ama at anak dahil tila maganda ang pasimula ng kanilang paglilingkod ipinakita ni Pastry ang susunod na bahagi ng kanyang pagpapakita sa pamamagitan ng pagsasabi kay Squill na magkakaroon ng selebrasyon si Petra para sa kanyang pagiging ganap na dalaga, at umaasa siya na dadalo si Squill bilang pagsasaad ng kanyang interes. Hininto ng binata ang kanyang lolo habang ito ay kasalukuyang tatanggi at ipinahayag ang kanyang pagsangayon na dumalo. Tumingin sa kanya ang duke na parang tanga lamang siya. Dapat lamang silang magbigay ng sagot matapos nilang maglaan ng mga konsiderasyon nakikita ng duke na sinusubukan ni na roll at pastry na maglaro ng cupid. Natutunan niya na huwag baliwalain si pastry kahit pa siya ay isang bata. Sinusubukan ng Viscount na palamigin ito sa pamamagitan ng pagtukoy sa mga hamon sa paglalakbay, ngunit pinabulaanan ito ni Pastry gamit ang mahika ng kanyang ama na teleportasyon. Nakikita ng binata na may kaunting pag-aalinlangan ng duke tungkol sa kanilang pagkikita, kaya't lumapit siya ng pribado upang ibunyag ang ilang impormasyon sa kanyang pagbisita, napagtanto niya na may tinatagong motibo si Hub Eric para sa nais na kasalang ito. Ipinahayag ni Pastry ang kanyang paniniwala na ang Panginoon ay nagugulumihanan na sa patuloy na hidwaan sa kanilang mga hangganan. Ipinaliwanag ng binata na nais ni Hub Eric gamitin ang makapangyarihang puwersa ng duke upang bawasan ang looban ng kalaban na magdadala sa wakas ng hidwaang iyon. Nag-relax ang mukha ng Viscount habang nagpapasalamat kay Pastry sa kaalaman nito, at sinabi niyang tatalima siya rito sa paggawa ng huling desisyon. Ginawa ng duke ang opisyal na anunsyo na sasama rin siya sa pagdiriwang at umaasang mahanap ng kanyang apo ang kanyang romantikong kapalaran. Inabisuhan niya si Casserole na ibibigay niya ang kanyang sarili sa pangangalaga nito habang nagpapatuloy ang pagdiriwang. Sumali si Squill kay Pastry at ipinaabot ang kanyang intensyon na nais niyang maging magkaibigan sila at tawagin ang isa't isa sa pangalan. Tinanong niya si Pastry ng higit patungkol kay Petra dahil interesado siya sa mga bagay na gusto nito. Ipinabatid ng matchmaker na tila gusto ni Petra ang mga matamis. Natural na tinanong ni Squill si Pastry kung bihasa siya sa paggawa ng mga matamis at masayang ibinahagi ni Pastry kung gaano siya kasaya sa paggawa nito pinaalalahanan ni Squall si Pastry na bumalik sa paksa nang siya ay mukhang nalilin lang na. Nais niyang gawin ni Pastry ang potretso ni Petra na may kaunting kahalayan, ngunit nakikita ni Pastry ang kasala ulaan sa mata ng binata. Lumipas ang ilang panahon pagkatapos ng pagdiriwang, at ang ama at anak ay bumalik sa kanilang teritoryo. Lahat ay abala pa rin sa pag-aayos ng mga naging pinsala sa mga nayon nagpa siya si na personal na asahan ng gastos para sa pagkain at kahoy panggatong habang kanilang tinutupad ang pag-aayos. May nagsabi na kakaiba na para sa isang Panginoon ang magtrabaho upang kumita ng pera at gawing mas magaan ang buhay ng kanyang mga nasasakupan. Nauunawaan ni Castro na maaaring hindi ito magmukhang marangal, ngunit handa siyang gawin iyon kung ito ay nangangahulugan na hindi magugutom ang kanyang mga tao. Naputol ni Pastry ang kanilang usapan ng magpakita ito ng ilang sulat na dumating para sa kanyang ama. Isa ay mula sa duke at ang isa naman ay mula kay Hub Eric. Binasa ni Casserole ang dalawa at sinabihan ng kanyang anak at pangunahing tagapamahala na dapat silang magtuwa dahil may malaking halaga na darating sa kanilang kaban. Makakatanggap sila ng 20,000 pilak para sa pag-aayos ng kasal ni na Petra at Squale. Ayon sa liham, itinuturing na napagkasunduan na ang pag-aasawa mukhang plano nilang ipahayag ito ng pribado. Kapag nagabot na ng edad si Petra, labis na tuwang-tuwa si Pastry dahil sa lahat ng oras na ginugol niya sa paggawa ng mga larawan para sa pagmamatch kay Petra ay nagkabunga. Pinaabot ni Casserole na tatanggapin nila ng maaga ang 30 ginto para sa pondo ng seguridad ni Petra. Gusto ng Panginoon na siguruhin nila ang kaligtasan nito sa buong prosesong ito. Umaasa ang pangunahing tagapamahala na mapanatili ang lihim na pag-aasosasyon na ito at hindi ito lalantad. Ipinapakita ni Pastry na ang simbahan ang magiging kanilang pangunahing problema. Sumasang-ayon ang kanyang ama at inihayag na ang simbahan ay opisyal na isang neutral na entidad. Gayunpaman, ang isang malaking halaga ng lagay ay maaaring magbukas ng kanilang mga bibig. Ang katotohanan na sila ay neutral ay nagbibigay daan sa kanila na magkolekta ng maraming impormasyon na hindi kayang gawin ng karamihan kayang kaya ni Casserole na protektahan si Petra gamit ang kanyang mahika ng teleportasyon. Ngunit ang hamon ay ang transportasyon ng kanyang mga gwardya at iba pang mga kasama patungo sa Kapitolyo na siyang problema. Kung siya lang ang magtetransporta sa kanila, kailangan nilang masiguro ang kaligtasan ni Petra sa Kapitolyo. Inaakala ni Pastry na ito ang layunin ng ginto na ibibigay. Tinukoy ni Fight na kahit paman sila ay magre-recruit ng tulong sa Kapitolyo, may mga riskong kaakibat ito. Determinado si Casrol na matagumpay na matupad ang kanyang gawain, sapagkat ang pagkamit ng tiwala ng dalawang pangunahing player ng kaharian ay magbubukas ng mga oportunidad para sa kanilang dalawa at para sa kasaganaan. Sumasang ayon si Pastry, sapagkat makakatulong din ito sa pagkakatupad ng kanyang pangarap na lumikha ng isang lupain ng mga matamis. Ito ang nagudyok kay Pastry na mag-isip ng isang magandang lugar kung saan nila mapanatili ng ligtas si Petra. Ito ang tunay na lugar ng ritual ng pag-aalay na walang mga bintana, mayroon lamang isang entrance, at may makakapal na mga pader. Ito ay dahil siya ay naruroon sa kapitolyo para sa ritual ng pagtanda. Ipapaalam nila sa mga tao na ang kay Petra ay tumatagal ng kaunti pa, ngunit sa totoong buhay, mananatili siya sa loob ng silid hanggang sa maanunsyo ang pag-aasosasyon. Matapos marinig ang plano, masaya ang lahat na ituloy ito iniharap din ni Pastry ang resibo para sa mga materyales mula sa biyaheng mga ngalakal. Sinuri ito ng kanyang ama at napagtanto na bumili ang kanyang anak ng mga mansanas at asukal para sa paggawa ng mga matamis at idinagdag ito sa resibo. Pinagalitan siya ni Casserole sa kanyang ginawa at tinanggal ang kanyang allowance hanggang sa ibang abiso. Dumating ang araw ng paglilipat ni Petra at binati sila ni Hubrick ang ama at anak ipinapaliwanag ni Casserole ang pagkakaroon ni Pastry sa pagtutok kay Lady Petra upang masamahan ito habang dadaan sa proseso dahil magkapareho sila ng edad. Ngunit ang totoong layunin ni Pastry ay bantayan ng plano, ngunit hindi niya pwedeng malaman ito si Hub Eric. Matapos ang mga formalidad, binuksan niya ang kalisya para sa kanila, ngunit inabisuhan sila na naroroon na ang kanyang anak. Binati sila ni Petra ng maligayang ngiti at nagpasalamat sa ama at anak na nagakumpanya sa kanya pinuri siya ni Casserole, at nagbigay din ng pagbati si Pastry, na nagbibigay daan sa dalaga na ipahayag ang kanyang pasasalamat para sa mga cookies. Kamakailan lang ay binigyan niya ito, at tuwang-tuwa siyang nagustuhan niya ang mga iyon. Sabi niya sa kanya na magpapadala pa siya ng marami kapag natapos na ang lahat. Ito ay nagpadama ng kasiyahan kay Petra, at inamin niyang kinukumusta niya ang mga ito simula noong makakuha si Pastry ng Gourmet Riz sinasabi ng iba na kayang kaya nitong agawin ng iyong karelasyon sa isang luto. Naputo lang kanilang usapan ng umubo ang ina ni Petra at inabisuhan sila ni Casserole na sila ay nagmamadali. Humingi ng paumanhin ang binata bago sila sumakay sa kalisya. Pagkakaupo lamang, bumati siya kay Licorice na nakababatang kapatid ni Petra, ngunit ito ay may malamig na tugon. Hinimok ni Petra si Licorice na maging mas masikap dahil itinataya ni Casserole ang kanyang buhay para sa kanilang pag-escort humiling ng tawad ang babae, ngunit hindi ito pinansin ng labis ni Pastry. Sumenya si Kubrick na magsimula na sa pagakyat, na yung nakaupo na ang lahat. Natuklasan ang dahilan ng malamlam na mood ni Licorice nang magbulungan siya sa sarili na siya'y isang pangalawang pag-iisip lamang sa kanilang pamilya. Ang unang yugto ng plano ay pumasok sa simbahan sa loob ng mga hanggan ng Margravate sa ilalim ng dahilan ng pagsisimula ng tunay na pag-aalay. Mula doon, teleportasyon ng gagamitin patungo sa simbahan sa Kapitolyo. Sa simbahan ay papasok si Petra at mananatili siya sa silid hanggang sa oras ng pagsasalaysay. Mayroon na silang isang unit doon na magbabantay habang nag-uusap ang mga bata. Iniabisuhan ni Hub Eric si Castrol na ang mga naghahanap na makasakit sa kanyang anak ay naglalakas loob na gawin ang kanilang hakbang, kaya't umaasa siya sa kanya tiniyak siya ni Casserole na ang kanyang mga tauhan ay naghahanda na sa kapitolyo at ipinapangako na kanyang proteksyonan ang kanyang anak habang naglalakad sila sa mga kalsada. Sumusunod ang kalaban sa kanila mula sa mga lilam. Sa wakas, dumating ang kalisya sa unang simbahan. Lumabas si na dalawang Panginoon na may mga espada sa kamay upang tiyakin na ligtas ang lugar sa unang pagkakataon. Sa kasamaang palad, natunto na sila ng kalaban at inilunsad ang kanilang pagsalakay ngunit mabilis na nasupil ng mga ama ang unang atake ng kalaban. Gayunpaman, may isa pang atakanting sumulpot mula sa gubat at nakalapit na sa kalisya. Sinuspinde ng pastry ang kanyang pag-atake at sinabi na hindi niya pahihintulutan na makalapit ito sa mga dalagang kasama. Dumami pa ang kalaban na sumulpot mula sa gubat, ngunit mabilis na nakabangon si Casserole at sumama sa kanyang anak para tapusin sila. Ang natirang mga manlalaban ay tumakbo nang ma-realize nilang hindi nila kaya ang mga ama. Pinuri ni Hub Eric ang ama at anak sa kanilang naging serbisyo hanggang sa ngayon at ipinahayag ang kanyang pasasalamat sa kanila sa pagprotekta sa kanyang mga anak na babae. Nanginginig sa takot ang mga dalaga na nauunawaan ni Pastry. Nagmadali silang bumaba sa mas mababang mga antas ng simbahan. Nagmumula sa kanila ang panawagan ni Licorice para sa kanyang kapatid habang nauuwi siya sa likuran, ngunit hinawakan siya ni Pastry at itinanyag na ligtas siya dahil silang lahat ay narito para sa kanya. Masyadong maginoo si Pastry, na nagdudulot ng pagkakahiya kay Licorice, at dito nagtatapos ang kabanata. Ang episode ay nagsisimula kung saan pinapakuna ng Pastry si Licorice sa hagdan habang patuloy na nagbiblush siya sa harap ng culinary. Si Chad ay nagmumula sa kanya ang isang buong monolog sa kanyang isipan, siya ay nakakaramdam na siya ay curious sa kanya at parang siya ay junior sa kanilang interaction kahit na siya ang mas matanda. Nagsisimula nang magpakita ang kanyang mga insecurities habang iniisip niya kung bakit hindi siya ang pinapakuna ni Chad kundi si Petra. Napagtanto ni Licorice na hindi siya kinukumpara ni Chad sa kanyang kapatid at saka pinagsusumamo ang kanyang sarili dahil sa buong araw na pagiinerte na dahil mas maganda raw si Petra kaya ito napili para sa kasal. Ito ay nagdulot sa kanya ng masamang pakiramdam kaya't naging bastos siya kay Pastry. Nagugulat si Licorice na hindi niya naramdaman ng anumang pagkagalit mula kay Chad sa kabila ng lahat ng iyon. Dumating sila sa basement kung saan ipinaalam kay Petra na sila'y magte-teleport patungo sa Royal Capital kung saan gaganapin ang seremonya. Panyanatag ni Pastry ang mga nag-aalalang magkapatid na walang dapat katakutan at nagtayo sila ng isang bilog na hawak ang kamay, kasama na rin ang natutunang alipin na si Sarah. Ginamit ni Cassroll ang kanyang mahika at bigla na lamang silang natagpuan sa kabisera. Inutusan ni Pastry Tracy si Licorice na buksan ng kanyang mga mata at namangha ang mga magkapatid sa teleportasyon. Samantalang sa R. Meyer. Sumamon si R. Meyer ng ilang mga mandirigma papuntang kanyang marupok na bahay upang matulungan siya sa pagpapabangon ng kanyang pamilya sa kanilang dating kaluwalhatian. Nakikita niya ang kasal na ito bilang isang perpektong pagkakataon upang makaganti sa duke at maging kapalit sa kanila sa sitwasyong ito malinaw na ipinahayag ng mga mandirigma na handang gawin ng anuman para sa pera, basta't maganda ang bayad. Gusto malaman ng leader nila kung sino ang kanilang papatayin, pero tinamaan siya ni R. Meyer at ipinakita na gusto niya silang magdala kay Petra sa kanya. Handa siyang bayaran ang kanilang sampung pirasong ginto kung magtagumpay sila. Ipinasigla nito ang grupo dahil ito'y malalaking pera para sa kanila para sa isang simpleng plano. Ang leader ng grupo ay medyo mas nagkaroon ng malinaw na pangunawa at kinumpirma na ang kanilang target ay isang maharlika. Ipinahayag ni Armayer na ito'y anak ng bahay ng Holberg. Nagalit ang leader ng grupo ng inunawa ng disgrasyadong noble na gawin ng maayos ang kanilang trabaho habang umaalis sila sa bahay. Nagtataka ang mga kasama niya kung bakit niya tinanggap ang ganoong kakaibang trabaho, nakikita nila na si Armayer ay desperado na mabawi ang kanyang rango bilang noble. Sa kanilang tingin, ito'y magdadagdag lamang ng masamang pangalan sa kanya, base sa sitwasyon. Nakikita ng leader ng mga mandirigma ang dalawang motibo ni R. Meyer. Una, sinisikap nitong hiyain ang duke ng pamilya ng Katalsek dahil ito'y magiging nakakahiya para sa leader ng Central Army na pabayaan ng babaeng mapapangasawa ng kanyang apo na mawala. Pangalawa, Layunin ni R. Meyer na iligtas ang nadukot na babae at gamitin ang pag-aasawa kay Petra upang muling makuha ang kanyang titulong maharlika. Parang mas higit pa itong gumagawa ng paraan para mapansin ang kanyang ulap kaysa sa isang tagahanga ng industriya. Sa oras na iyon, nag-usap ang anak at ama tungkol sa mataas na antas ng seguridad na inilatag ni Hub Eric para sa okasyong ito. Si Pastry ay nagbibiro tungkol sa kanilang sarili, sinasabi na isang mahirap na sambahayan ng kabalyerong tulad nila ay hindi kailanman makakapag ng isang puwersa tulad ng nakikita sa pangunahing silid si Petra ay medyo na overwhelmed sa buong engagement at nadinig ito ni Pastry. Siniguro niya si Petra na magiging totoo ang lahat kapag siya ipinakita sa kanyang napagkasundo ang mapang asawa. Ininform niya si Petra na si Squill ay isang marilag na lalaki. Iniisip ni Petra na siya ay napakagwapo base sa larawan na nakita niya. Natutuwa si Pastry na makita na maganda ang epekto ng kanyang matchmaking photo. Pumasok siya sa daydream tungkol sa paggawa ng mga kakanin, ngunit pinutol ito ni Hub Eric upang ipaalam sa kanyang anak na naghihintay ang pari para sa kanyang ritual ng pagtanda. Matapos ang halagang binayaran kay Casserole sa pag-aalaga ng bote, ibinahagi niya ang mga kasalukuyang pangyayari sa mansyon ng duke. Maraming tao ang naroroon at hindi sila sigurado kung paano nangyari na maraming individual ang nakabatid tungkol sa kasal na ito. Kahit ang mga lord mula sa malalayong lupain ay dumalo sa pagpapagdala ng mga pamilya na magdudulot ng isang malakas na alyansa. Nagaalala si Pastry na baka nais ng mga lord na ito na magkaroon ng kanilang simpetiya sa pamamagitan ng pagdalo. Tumawag si Casserole sa kanyang anak para sa isang mahalagang misyon. Ang seremonya ng pagsasantipikasyon ni Petra ay magtatagal ng ilang oras kaya't nais niyang tulungan itong magpahinga sa isa sa mga kwarto para sa mga bisita tumingin si Pastry at nakita niyang tila napapagod na si Licorice. Sinimulan na niyang biruin ito, sinasabing maging maingat na tagapagpagamot. Tinungo niya si Licorice at nag-alok na ipadala ito sa kwarto para magpahinga. Habang sila lumalakad palabas, patuloy pa rin ang pangungulit ng head retainer kay Pastry, na hindi naman kalugod-lugod kay Casserole. Sa sandaling iyon, naglagay si Armire ng ilang alak habang inuukit ang kanyang iniisip na malapit na matapos ang seremonya ni Petra hindi niya makakayang hintayin na magkaayos kay Duke upang maghayganti. Sa simbahan, may mataas na ranggo na opisyal na pumunta upang samahan si Petra papunta sa mansyon. Si Kubrick at ang kanyang anak ay umalis na rin sa simbahan kasama ang isang militar na kasamahan. Napakalugod si Castrol na lahat ay tumatakbo ayon sa plano. Pagkatapos matapos ang kasunduan, sila ay ibabalik ng militar sa kanilang destinasyon gayon pa may pangamba pa rin siya hinggil sa mga tao na nagkatipon kahit na sila'y na-screen na in advance. Kaya't binalaan niya si Value na manatiling alerto. Ngunit patuloy pa rin ang panguuyam ng head retainer kay Pastry. Hindi nag-aalala si Casserole sa kanyang anak dahil andyan ang matapang nakatulong na si Sara na nagbabantay sa kanya. Sinusubukan ni Pastry na pasayahin ito, ngunit si Sara ay napakaseryoso sa kanya hanggang sa naging awkward na ang sitwasyon nakaramdam pa si Licorice ng pagiging hindi maganda ng katulong, ngunit ipinaliwanag ni Sara sa kanya na ito ay para sa kanyang proteksyon. Bigla namang na-attract ang atensyon ni Pastry nang marinig niya ang isang tunog. Nagiging mas alarming ang sitwasyon habang naririnig ng iba ang parehong ingay. Ang sahig sa ilalim ng kanilang mga paa ay unti-unting nagliwanag at isang bilog na ilaw ang samikop sa lugar. Lumitaw ang isang malaking butas. Nagdulot ito ng pagbagsak ng dalawa sa kalaliman. Naririnig ni Casserole ang sigaw ng lady at agad itong nagmadali pumunta, pero natagpuan niya ang butas sa gitna ng kwarto. Ipinaliwanag ni Sara na ang dalawa ay nahulog sa loob. Mas naging kalmado si Casserole nang malaman na kasama ang kanyang anak ang lady. Ininspeksyonan ng tatlong ito ang butas at kanilang naisip na ito ay nilikha gamit ang mahika. Nagutos si Casserole kay Fuel na puntahan ang mansyon at ipaalam ang sitwasyon sa duke at sa iba bago pa makapag-react ang head retainer. Tumalo nito sa butas at bumaba. Siya'y bumagsak sa ilalim at pumunta sa ilaw sa dulo ng kanal na nagdadala sa isang tahimik na lugar malapit sa simbahan. Tumingin siya ng may frustration sa paligid dahil walang mga senadoriyas ng sinuman sa kalapit bahay. Samantala, sa tahanan ni Armir, nagising si Pastry ngunit siya ay nakatali sa basement. Nakita niyang si Licorice ay nasa parehong kalagayan ngunit siya ay hindi pa rin malay. Nagumpisa na mag-usap ang leader ng mga mandirigma kay Pastry nang malaman nito nagising na ito pinayo nito sa kanya na manatiling tahimik at ito ang magdadala sa kanya sa mabilis na pagpapalaya. Gusto niyang malaman kung bakit sila kanidnap, ngunit hindi siya binibigyan ng impormasyon ng leader nila. Iniintindi ni Pastry ang sitwasyon at napagtanto niyang ang leader ang marahil na gumawa ng butas, dahil wala si Sarah sa kanya. Iniisip niya na baka si Sarah ay hindi kasama sa plano. Ibig sabihin, maaari niyang may pabatid sa kanyang ama ang kalagayan ng sitwasyon. Pero sa ngayon, iniisip niya kung ano ang pinakamabuting hakbang na gawin habang wala pa ang tulong. Siya'y nananatiling labis na nalilito kung bakit nila kanid na pang tagapagmana ng isang dukhang kabalyero, dahil ang kanyang gantimpala ay hindi gaanong malaki. Tumingin siya kay Licorice at napagtanto niya na marahil ito ang kanilang tunay na layunin. Inuutusan ng leader ang isa sa kanyang mga tauhan na bantayan sila. Binalaan niya si Pastry na huwag nang isipin ng anumang plano ng pagtakas at binalak siyang patayin kung magkakaroon ng maling kilos. Matapos ang maikli ng panahon, nagmulat si Sleepyhead. dahan ang ipinalam ni Pastry sa kanya ang kanilang kalagayan at sinabihan na huwag mag-alala dahil nandito siya. Sa kakaibang paraan, nagtiwala si Sleepyhead sa mga salita niya at naging biro-biro na lang ito para sa guard dahil sa pagtatangkang magpakatapang ni Pastry. Maingat na nag-isip si Pastry bago sumagot dahil maaaring may iba pang gumagamit ng mahika sa paligid. Nagpa siya siyang mag-play ng role ng takot na anak ng Maharlika upang makakuha ng karagdagang impormasyon mula sa guard sa pamamagitan ng pagbibiru nito na may dalawandaang ginto na pabuya. Mula sa kanyang sagot, naisip niya na malamang may isang tao na nag-arrange ng pagkidnap. Sinubukan niyang umikot ang usapan at natuklasan na ang taong nasa likod nito ay isang Maharlika tiningnan niya ang paligid at nasal ayan na dapat itong mataas ang ranggo dahil sa mga ornamental na konstruksyon. Gayunpaman, ang lugar ay nasa kondisyon ng pagkasira. Nag-speculate siya na hindi ito maayos na namintain sa loob ng mga nakaraang sampung taon na nagpapahiwatig na ito ay isang maharlika na naalis sa kanilang rango Maaaring isa sa mga cattle sex o hubrick ang nagdulot ng kanilang pagbagsak noong sampung taon na ang nakararaan nang sila ay italaga bilang proteksyon kay Petra. Isang listahan ng mga potensyal na sakit sa ulo ang ibinigay sa kanila. Tanging si R. Meyer lang ang tugma sa profile na ito. Ito lamang ang naisip niyang malaman sa ngayon, kaya't isinusulat niya ang impormasyong ito sa kanyang telebelt at ginamit ang mahika ng kanyang ama para ipadala ang mensahe. Sa pagitan ng mga oras na iyon, bumalik si Castro sa kwarto kung saan siya ay sama ni ipinabatid nito sa kanya na hindi makakapaglaan ng tao ang iba para mag ng paghahanap sapagkat ang kanilang prioridad ay ang pagdiriwang ng kasal ni Petra. Napakinig si Sarah sa usapan na ito at nagmukhang malungkot. Nakikita ng lahat na lubos siyang nag-aalay ng serbisyo sa pamilya na nagpapalungkot pa sa sitwasyon. Si Casserole at ang kanyang mga alagad ay nagtitipon-tipon pa rin, sinusubukan na hanapin kung sino ang responsable sa kriming ito naiinis ang maid sa mga komento ni Castrol, kasama na ang pagkidnap sa kanyang anak. Ipinaliwanag niya na mas may dahilan para mag-alala kung si Licorice lang ang kanidnap, ngunit dahil kasama si Pastry, hindi ito masyadong ikinabahala. Ang biglang paglabas ng sulat mula kay Pastry ay kinuha ang kanilang atensyon. Ito'y nagpapabatid na sila ay hawak sa tahanan ni Armire. Si Castrol ay agad kumilos at nagutos kay Fight na ipaalam sa duke upang maagad nilang mapununan ang kanilang grupo ng maraming kalalakihan mangangalap siya ng mga lalaking handa sa paligid ng simbahan bago sila bumiyahe patungong mansyon. Inirekomenda ng head retainer na si Casserole ay magpadala ng mensahe sa Duke's Place upang matupad ang hiling habang sila'y nasa Armier Estate. Sumugod sa kwarto ang lider ng mga mandirigma, galit na galit, at papunta sa pag-atake kay Licorice. Ngunit inilipat ni Pastry ang kanyang sarili sa gitna nila at tinanggap ang atake ng diretso na nagpadala sa kanya sa pader. Ipinakita ni Pastry ang kanyang mahika na ikinagulat ng kanyang kasamahan. Ipinakita ng leader na nagkamali sila ng mga kapatid kaya't hindi sila magbabayad. Ang kasala ay tuloy-tuloy na nagaganap sa bahay ng duke ng walang aberya. Malinaw na naging malinaw kay Pastry na si Petra ang kanilang totoong target. Naghahanda na ang leader na patayin ang dalawang ito dahil hindi nila pwedeng magkaroon ng mga saksi. Habang siya ay nakatutok kay Licorice, nakawala si Pastry at inalis ang armas ng bantay, pagkatapos ay ginamit ang ito para pigilan ang pag ng leader sa pamamagitan ng pagputol ng kamay nito. Siya ay tumayo sa gitna nila at siniguro kay Licorice na magiging maayos ang lahat. Inipalam ng leader sa binata na hindi pa sila tapos. Nakahanda si Pastry para sa anumang susunod na pagsalakay na nagtatapos sa episode.